Salamat sa Diyos sa biyaya ng buhay. Pagnilayan natin ang Ebanghelyo ni San Marcos na kung saan pinagaling ni Jesus ang anak ng babaeng taga-Tiro o isang hentil. Nagmakaawa, lumapit sa Panginoon. Ngunit sinubok ang kanyang pananampalataya. Sinabi sa kanya ng Panginoon, kailangan ang mga anak muna ang pakainin, hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagi sa mga aso. Tugon ng babae, tunay nga po Panginoon, ngunit maging ang mga asong nasa ilalim ng mesa ay kumakain ng mga nalalaglag mula sa kinakain ng mga anak. Pagnilayan natin ito, napakaganda ng sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil sa sinabi mo, maaari ka nang umuwi, iniwan na ng demonyo ang iyong anak. Pagnilayan natin ito, ano ang sinasabi mo? Napakagandang pagninilay, pinagaling ang bata sapagkat sa sinabi ng ina. Ipinahayag ng ina ng may pagkukumbaba, ngunit malalim na pananampalataya. Kaya naman gumaling ang anak. Ano ang sinasabi mo? Ano ang lumalabas sa bibig mo? Ano ang naglalaro sa isip mo? Ito ba ay pag-iisip ng pagiging mapagkumbaba o ikaw ba ay nagiging mapagmataas? Tandaan natin ano, kapag ka ang mga lumalabas sa bibig mo, negatibo, paninira, itinataas mo yung sarili mo, pansinin mo, mas lalo kang hindi na payapa. Subalit, ang nais ng Panginoon sa atin, sikapin natin na ang mga lumalabas sa bibig natin ay words of encouragement, mabubuting salita, para sa gayon, makuha natin ang ating ipinapanalangin. Nawa, sa kabila ng pinagdadaanan natin, sikapin natin maging mabuti ang ating sinasabi. Amen.